So, let's go guys. Ito na naman tayo. Mag-day dive tayo. So, yun nga guys. Mag-dive silang dalawa una. So, iiwan namin sila dito sa unang spot. So, bali ako. Doon ako sa kabilang spot.
Bali, yan po yung mga huli ko guys. Halos puro unicorn, sweet lips, bluefin tribalik. So karamihan talaga is yung mga unicorn. Merong snapper, tsaka samaran. Ito na nga, nilalagay na namin sa ice box yung mga nahuli kong isda. So shoutout nga po pala sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo. Sa mga nag-subscribe, shoutout sa inyo lahat. Hope nag-enjoy kayo sa mga videos ko. Thank you so much guys and God bless you all.